Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang Dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming, lalo't higit ang mga kababayan natin sa iba't ibang bansa. Ano pong pakiramdam ninyo kapag kayo ay tinatanggihan, inaayawan, hindi kinikilala, sinusukuan? How do you feel when you are rejected? Kapag ikaw ay nire-reject, anong inyong pakiramdam? Maaaring ang iba ay nakaranas ng rejection sa kanilang pamilya, ang iba ay nakaranas sa trabaho, marami ang nakakaranas ng rejection sa pag-ibig. Yung tipong tatlong taon mo nang hinahatid at sundo tapos hindi pala kayo. Digay, nakakalungkot. O kaya sa simbahan, anong pakiramdam kapag hindi ka kinikilala? Si Jesus sa mabuting balita ngayon, hindi kinilala. Pinagdudahan pa ng kanyang mga kababayan. Kapag dumadating yung pagkakataong lahat na nga ginawa mo, ikaw na nga lahat ang trumabaho, ikaw na ang nagpakapagod, tapos hindi ka man lang pinasalamatan, hindi ka man lang kinilala, ni hindi ka man nga lang pinansin, napakasama sa pakiramdam. Ilang mga bagay na sana'y isaalang-alang natin kapag ka nakakaranas tayo ng rejection. Ito'y ang rejection ay tanggapin natin bilang paalaala, una para sa iba, pangalawa para sa ating sarili, at paalaala na may Diyos. Una, narinig natin sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel. Sinugo si Ezekiel ng Panginoon sa mga tao na ayaw kumilala sa kanya. Ang sabi doon ay, sinusugo kita sa bayan at mga taong matitigas ang ulo upang kilalanin ka man nila o hindi, maramdaman nilang may Diyos na nagmamahal sa kanila. Nagsisimula pa lang ako'y parang meron nang nagrereklamo. Minsan sinusugo tayo at ang ating ginagawa'y hindi nakikilala ng iba. Pero tulad ng pagsusugo ng Diyos kay Ezekiel, ang sabi niya, basta pumaroon ka. Para bagang sinasabi sa atin, kapag hindi ka napapansin, kapag hindi ka napapasalamatan, basta ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Balang araw, mauunawaan nila at mararanasan nila na may Diyos sa pamamagitan mo na nagmamahal sa kanila. Kaya nga kayong mga magulang, kapag kayong tipong ginawa mo na lahat, tapos ang iyong mga anak, parang wala namang nangyayari. Magpapaalam. Ang usapan ninyo'y alas 10. Abay, alas 3 na ng madaling araw. Wala pa. Diga? Di parang hindi ka napapahalagahan. Trabahong trabaho ka. Pagod na pagod ka. Tapos pag-uwi sa inyo, galit pa sa iyo kasi wala pang lutong pagkain. Diga? Hindi nakakasama ng loob, pero ang paanyaya ng Diyos sa kabila ng hindi pagkilala sa iyo, ipagpatuloy mo lang ang gawang mabuti. Dadating ang panahon, maaalala nila may Diyos sa pamamagitan mo na naramdaman nila. Huwag kayong mapagod gumawa ng mabuti sa ibang tao, sapagkat ang pakiramdam ng pagiging rejected ay paalaala sa iba na minsan may katulad mo na nagmahal at nag-alaga sa kanila.
Yun po ang una. Ang karanasan ng pagiging rejected ay paalaala sa iba upang maunawa ang may nagmamahal sa kanila. Ikalawa, sabi ni Pablo sa ikalawang pagbasa sa sulat sa mga taga-Korinto, ipinadala ng Diyos ang isang sakit sa katawan na patuloy na humahagupit sa akin upang maging paalaala sa aking sarili na ako'y hindi magpalalo. Alam po ba ninyo yung mga palalo? Ibig sabihin ay mayabang. Ang sabi ni Pablo, kapag ka dumadating yung pagkakataong nararamdaman mong ikaw ang pinakamagaling, parang ikaw ang bida, ikaw lagi ang nakikita, tapos biglang merong hindi papansin sa iyo, tingnan mo ang iyong sarili. Baka paalaala iyon na hindi ikaw lamang ang mahalaga sa buhay na ito. Baka paalaala iyon na ibaba mo ng kaunti ang iyong sarili. Baka paalaala iyon na ikaw ay huwag magyabang. Ito po'y binanggit ko na kayo na gusto ko uling banggitin sapagkat ito ay napakalaking panganib para sa aming mga naglilingkod dito. Likasa, tinan nyo, mga nakaputi pa, nakabelo pa ang mga yan. No? Pero minsan napapachismis din ang mga yan. No? O, lalo yung mga nandun sa babang iyon, o, yung mga nangungulektang yan. Napakapanganib. Kapag iniisip mo na dahil ako'y naglilingkod sa pambansang Dambana, abay iba ako kaysa sa iba. Kapag ka napapansin mo na na parang ikaw lamang ang mahalaga, paalaala iyon ng Diyos. Ibaba ng kaunti ang sarili. Ganon din sa inyong tahanan, sa trabaho, maaari. Kapag ka feeling mo ay ikaw na lamang ang nakikita na kapag ka nawala ka, magsasara ang inyong kumpanya, ay siya. Tingnan niyo ang inyong sarili. Baka paalaala iyon na huwag kang magpakataas. Ibaba ng kaunti upang pagdating ng pagkakataong may mas magaling na dumating at feeling mo ay rejected ka, alam mo kung saan ka lulugar. Alam mo ang iyong kahalagahan. Yun po ang pangalawa. Ang rejection ay paalaala para sa iba at paalaala para sa ating sarili. Pangatlo, at mas mahalaga, kapag nararamdaman mong rejected ka, kapag ka nararamdaman mong hindi ka pinapahalagahan, parang hindi ka napapansin, parang hindi ka pinapasalamatan, huwag kang magtatampo. Bagkus, pumunta ka sa Diyos. Tingnan niyo si Jesus ngayon. Ang sinasabi niya sa atin, bago ka pa makaranas ng rejection, nauna na siya. Nauna nang naranasan ng Diyos na hindi siya kilalanin. Nauna nang naranasan ng Diyos na magpakahirap. Nauna nang naranasan ng Diyos na siya ay itakwil at itatuwa. Kaya sa mga pagkakataon na iniisip mo, parang hindi ako mahalaga. Parang dahil sa iyong nagawang pagkakasala, parang hindi na ako pinapansin. O baka dahil sa iyong mga maling desisyon, parang wala nang nagmamalaki sa akin. Kahit na talikuran ka ng mundo, huwag mong kalilimutan. May Diyos na laging nagpapahalaga sa iyo. Maaring hindi napapasalamatan ng iyong ginagawa. Maaaring hindi napapansin ng iyong mga kapamilya, ng iyong mga anak, ng iyong magulang, ng iyong mga kapatid, ang iyong pagpupunyagi. Maaaring hindi ka napaparangalan sa iyong mga ginagawang paglilingkod, pero kahit kailan, mahalaga ka sa Diyos. Ang kahinaan mo, ang iniisip mong kawalang kahalagahan, ni minsan ay hindi pinansin ng Diyos. At pagbalik mo sa Kanya, walang tanong-tanong ang Diyos. Hindi siya magtatanong kung bakit chismosa ka. Hindi siya magtatanong kung bakit mataray ka.
Hindi siya magtatanong kung nakatapos ka ba o hindi. Hindi siya magtatanong kung bakit ngayon ka lang sumimba o bakit ngayon ka lang nangumpisal. Hindi siya magtatanong kung malaki ba ang bigay mo sa limos o hindi. Tatanggapin ka lang ng Diyos sa kung sino at ano ka. At yun ang iyong kahalagahan. Ma-reject ka man ng buong mundo, hindi ka man kilalanin, hindi ka man pasalamatan, may Diyos na hindi nababago ang pagpapahalaga sa iyo. Yun ang kahalagahan mo bilang tao. Mahal ka ng Diyos, maging ano at sino ka. Ay, Father, ako ay madamot, ako ang pinakamadamot sa amin. Ikaw yung pinakamadamot na mahal ng Diyos. Father, ako ang president ng Marites chapter ng aming barangay. Ikaw yung pinakachismosang mahal ng Diyos. Father, kami ho'y nasa maling relasyon ngayon. Kayo yung nasa maling relasyon na mahal ng Diyos. Huwag niyo hong kalilimutan yon. Magkaroon man ng rejection ng buong mundo sa iyo, ang Diyos kahit kailan, hindi mawawala ang pagpapahalaga sa iyo. At yun ang tatandaan mo. Sa banal na misang ito, mga minamahal, hilingin niyo po kay Kristo na tatanggapin mamaya sa banal na komunyon. Sabihin niyo sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang mapagpakumbabang sarili upang hindi ako magyabang, hindi ako magmalaki, bagkus maramdaman ko at maranasan ko na sa kabila ng pagtanggi, pag-ayaw at hindi pagtanggap sa akin ng mundong ito, unti-unti kong maunawaan ang aking kahalagahan na ako'y mahal mo, maging sino at anuman ako.